Nang itaas ang typhoon warning signal sa Camarines Sur araw ng Biyernes, agad ipinatupad ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang preventive evacuation. Inihanda ang relief operation ng disaster management officials, katuwang ang Army at PNP. Sa bayan ng Buhi, itinawid mula sa lakeside ng mga barangay Iraya at Ipil ang mga residente. Ayaw nang maranasan muli ni Tio Norly ang trahedya sa kanilang lugar kung saan mahigit 20 ang namatay dahil sa landslide dala ng Bagyong Usman taong 2018. Dahil noon na Bagyong Usman, nakaranas kami ng mahirap na landslide. Ang dami namatay nun sir, mga 27 katao. Madaling araw ng Sabado, naramdaman si Paeng sa probinsya. Malakas ang pag-ulan na may kasamang hangin. Tumambad ang malawakang pagbabaha sa iba't ibang bayan. May mga spillway na hindi madaanan sa bahagi ng Rinconada area. Halos umapaw ang tubig baha sa mga ilog at pinadapang palayan sa ikatlong distrito. Naitala ang ilang landslide sa Partido area. Ang mga mangingisda sa Lake Buhi, pilit isinalba ang mga buhay pang tilapia matapos magkaroon ng fish kill. Ayon sa Lake Development Office, umaabot sa 35 tonelada o 3.6 milyong piso ang apektado ng insidente. The Lake Development Office will have the actual report kung ano ang pinaka-cause. But generally, possible lack of oxygen. May go pa kaya di sa pigtatawag na parang bandig na pigtatawag nila. Yung parang sulfur arrogance sa Mount Asol, which is, we need to confirm that first. Kahit pabugso-bugso pa ang ulan, muling ikanasan ng PDRRMO ang monitoring sa mga higit na apektadong lugar. Kaliwat kanan ang isinagawang relief operations. Nailigtas naman ang isang buntis na manganganak na matapos matrap sa water lilies ang sinasakyan bangka. Ang nilalakaran ko ngayon ay mismong sentro ng Baaw na hanggang ngayon ay lubog pa rin sa tubig baha magmula ng ang bagyong Paeng ay manalasa. Isa lang din ang natutunan ng mga taga dito, magmula ng voluntaryong lumikas sa mga tao na natuto na tayo mga Bicolano sa dami ng napagdaan ng bagyo. Ayon kay Governor Luigi Villafuerte, tinatayang nasa 17,000 ang bilang ng mga individual na nailikas habang wala namang naiulat na nasawi sa probinsya dahil sa bagyo. Jan Amador, CSN.